Hawaii. Ano lang sila, ano di kami Las Vegas. Oh, see? Araw ka kami Bilya Pugo. Las Vegas. Ano siya kay man? Yan ako nga Carlo Ferrer, taga Bilya Pugo. Ah, bilya ko. Ano ko taga. Pagkutong ka anak ko. Okay. Saksi ka mo ulat ta. Wala ka maraman ako. Oh. Nagjutin Tungtungan di pagchismosoan. Abi. Ah, hello, Hello, Elmer. Naka-prefix mo lang tayo, Elmer ni. Hello, SK. I miss you so much. Ay, anak ko. Abi din pa yung kwa. Abi mo din pa yung lakad before pista. Dali, mga sirik ni Paul.